Meron tayong napakaraming balot dito mga solid oh. Isasalang muna natin. At papakuluan ko muna to mga solid. Bibigyan ko ng 30 minutes. Balikan natin mamaya. So yun mga solid, habang hinihintay natin maluto yung balot, start na akong gumawa ng chili garlic butter. Ilalagay ko lang dito sa blender para hindi na tayo mahirapan maghiwa-hiwa. Yung gusto ko kasi dito yung pinong-pino siya. Papaikutin ko muna to, balikan natin mamaya mga solid. So yun mga solid, ito na yung blender kong bawang tsaka sili oh. Pinong-pino na siya mga solid oh. So ang gagawin natin, iluluto na natin dito sa ating, naglagay lang ako ng kanato oil dito mga solid. Ayan lang muna nating maluto ng ilang minuto bago natin lagyan ng butter. Balikan natin mamaya mga solid. Yan, pwede na siguro to mga solid. Medyo naluto na siya. Start na natin siyang sangkapan. Lalagyan lang natin ng asin. Tapos konting seasoning para medyo malasa siya. Tapos mag-a-add din tayo ng asukal para medyo manamis-namis siya. At ilalagay ko na yung pang main event, yung butter oh, yun oh. Yan, pwede na siguro to mga solid yun oh. Tingnan nyo naman ang itsura, pulang-pula oh. Siyempre, dahil luto na ang ating chili garlic, i-check ko na yung nilalaga akong balot. So yun mga solid, ito na yung nilaga akong balot kanina. Binalatan na namin para mabilis na lang yung proseso. Isasalang na natin. Yan, at dahil luto na ang ating sizzling chili garlic balot, titirahin na natin to mga solid. Yun o. So yun mga kasolid, dito na aking nilutong sizzling chili garlic butter balot. Grabe, at meron akong special na bisita, dalawa kong pamangkin na gwapo. At dahil na-bless ang pagkain of camp, titirahin na namin to mga kasolid. Sige, muna kayo. Ayos mga solid. Tapos meron din tayong sausawan na masarap po. Suka. Cheers tayo ha. Muna kayo. Magandang gawin dyan, lalagyan natin ng suka, yung ganyan no. Wow. Sarap. Masarap to. Suka. Ang solid. Dito Bab, thank you. Suka. Cheers. Cheers tayo. Cheers. Uncle Tito Bab, maraming Para sa mga salamat. solid. Salamat Mga sa solid. pagbisita. Kain po. Aw. Masarap. Tapos iinom ko lang suka. Naisa na po ako. Sarap ng suka. Gusto ko yung suka. Hindi siya sobrang anghang no, kahit marami siyang ano. Magtatayo ng
Gusto ko pa. Magkakayo Dabil ng susuka. business si Uncle Tito Baba niyan. Tapos, Huwag ganyan tayo gawin mga natin kasolid. dyan. Lalagyan natin ng maraming butter. Yan, no? Yun. Yan, no? Sarap. Tapos, sabay subo. Kain po. Makalimutan yung suka. Ito nga pala, iced tea. Iced tea nga ba ito? Kasolid. Soon to opening ng Uncle Tito Baba ko. Magbi-business siya ng pagkain. Punta kayo mga kasolid. Siyempre, hindi masarap yan kung walang masarap na ano. Iinumin natin. Siyempre, bumiskita sila dito. Pinagdala nila ako ng, yun, no? Sarap. Sa'yo, lagyan natin. Baka mabulunan ka. Kasi tabi po sa mga hindi umiinom, mga solid. Yan. Ano lang naman po ito? Pang ano? Pamatay ano? Tawag na Oh, cheers tayo. Antapresyon. Mamatay. Ah. Contribution. Cheers. Inom po, mga solid. Siyempre pagkatapos mag-shot, Pulutan na naman, yan, no? Grabe yung pulutan natin ngayon, oh. Nakadala Tapos na ako. nalagyan natin ang suka. yan ang masarap. Grabe yung suka. Kumukulo. Gusto ka mo. Grabe. Nakayo na ako. Ewan ko sa'yo. Ba't ganyan Dalawa. buhok mo? Saan ka galing? Dalawa. Namalimot po ako sa ano. Pangpang. Wapen, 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 wapen. Medyo sumisipa na yung ano niya, mga solid eh. Sarap. Yung... Mga solid. Sakto. Yun, no? Mangang. Gagawin mo dyan. Tapos, sabay Dapat to subo. loaded na suka eh. Sarap. Tapos, ikinom tayo. Jeff. Gumit-gumit. Napakasarap. Try natin yung puro. Masarap. Mga kasolid, hindi po ako marunong magbilang. Paano masabi? Kaya bilangin nyo na lang po yung nakakain ko. Sarap. Gusto ko pa. Tingin ko, Nakailan na ako. estimate ko na ito, maubos na ito eh. Ubusin Tama. na. Mga kasolid, di po ako marunong magbilang. Sobrang sarap ng chili paste. Sarap niyan. Siyempre, dinagdagan ko Mapaulit ka eh. Magdala kayo mamaya. Mapapaulit ka talaga. Yan o, ganyan gagawin mo dyan. Loaded Sarap siya. yan, no? Sabay subo yan. Sa sobrang sarap, hindi ko na alam yung nabibilang kong kinakain. Mga kasolid. Magkakapangpangan po ako. Kaya ko na po bibilang yung kapapangan ko. May partida pa yan. Bagong gising siya, oh. Bagong gising po ako, tingnan nyo yung buhok ko. Ito po mga kasolid. Napakasarap. Napakasarap. Lasang-lasa mo yung, lasang-lasa mo yung butter, yung garlic. Garlic, tsaka yung sili. Hindi masyadong manghang. Solid. Nga sabi ko, well mixed yung ingredients niya. Nagko-complement yung nagko-complement yung butter Tama. dun sa garlic, dun sa Naman? sili, sa suwa. Perfect. Tapos lagyan natin ng yun, yan. Mga solid. Yan. Sarap. Nalusaw yung sisiw tapos suka na naman yan. Sarap. Grabe tanga. Uncle Tito Baba. Cheers mo muna, Uncle Tito Baba. Cheers. Sana ganyan yung recipe nito, mga solid. Masarap ba? Masarap kasi kasolid.
Siguro yung last na lang ako. Siyempre, titiran natin yung sa likod ng camera. Naghihintay din sila. Para Oo. makatikim din sila. Isa na lang din ako. Ito. Do, ang sarap niya. Kaso kailangan tumigil. Kailangan solid. patnubay ng mga magulang. Tsaka, takin mo ka! Tsaka mataas sa cholesterol to. Hindi Mag-ingat natin kayo dito. Ito, lalabusin gusto ko yung maraming... Lagyan ko yun ng suka. Yan. Mga... Yan. Huling subo mga kasolid. Yung subo. Game. Paano to? Grabe. Napakasarap ka. Masarap. Masarap. Huling tagay na tayo para Marami happen, Bab. magpapaalam na tayo sa ating mga viewers. Sarap. Masarap. Wala akong masabi. Wala akong masabi. Grabe. Masarap. Ano, nag-enjoy ba kayo sa Oo. pagbisita dito? Salamat po. So yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masyang kainan at inuman. Sizzling Siri Garlic Butter Balut. So paano, hanggang dito na lang muna ang episode na to. Sana po mag-subscribe kayo mga kasolid. Maraming salamat po sa panonood.